Shop mga katintong, ay nandito po tayo ngayon sa may Antipolo. Gumala po tayo ngayong Mother's Day. Antipolo. Dito na naman ako. Kaya susulitin ko na. Ay binigaya. Sila alam ang mga problema ng bawat mundo at kung paano tugunan ang isang problema para sa kabubuti ng pamilya. Hindi nagpapabaya, hindi nagkakanya-kanya, at hindi watak-watak. How can you compromise? Maabot natin ang pagmamahal sa isang nanangailangan. Ang kailangan man niya ay pinansyal, ang kailangan man niya ay mental, o kailangan niya psychological. Tayo, sa ating maliit na kataraanan, ay nakatulong tayo sa ating kapwa na nangailangan.